May free will ba ang tao? Dahil sa pagmamahal ng Diyos sa tao, isang tanda niyan ay binigyan tayo ng kalayaan. At ano ang tanda na binigyan ng kalayaan ng Diyos ang tao? Dahil nung una pa lang, pinapili ng Diyos ang tao na sumunod o hindi sumunod sa Kanya. Kung wala talagang kalayaan ng tao, dapat hindi na hinayaan ng Diyos na manatili yung ahas, yung masama, yung demonyo doon sa paraiso. Kung talagang walang kalayaan ng tao, dapat ay hindi na nagtanim ng puno ng masama at mabuti ang Diyos doon sa hardin. Dapat hindi na nagbigay ng utos ang Diyos na huwag niyong kakainin ito kung hindi kayo'y mamamatay. Yun lang doon sa kautosan niya ay isang indikasyon, isang tanda na meron tayong kalayaan. Pwede kang pumili na gagawin mo o hindi mo gagawin. Yun yung sinyales na alam natin na meron tayong kalayaan dahil dun sa binigyan tayo ng pwede kang mamili sa iyong buhay. Habang meron tayong kalayaan, meron din naman tayong tadhana. Yan po ay magkaugnay. There is a free will and there is a destination. There is a destiny. Paano natin mauunawaan yon? Paano natin maiintindihan? Ganito lang po yan. Kamukha po sa tao, nasa iyong kalayaan kung gaano mo gustong lumapad. Di po ba? O tumaba. You can choose how big you can go, how fat you want to be, or how thin you want to be. Yung paglapad at yung pagpayat ay nasa iyo yon. Pero yung tangkad mo, that is already your destiny. Pwede na lang kung ikaw ay again, you can use your freedom, magpapa-operasyon ka para tumangkad. Pero meron na nakatakda sa'yo na tangkad. Hindi natin napili kung sino yung ating mga magulang. Hindi natin napili saan tayo pinanganak. So those are indication that this is our destiny. And yet, you can choose where do you want to go in your life. Nasa iyo yan. Binibigyan ka ng kalayaan ng Diyos. Saan mo ba dadalhin ang iyong buhay? Pero dapat nakaayon pa rin yan dun sa plano ng Diyos. Kasi pag lumabas ka doon sa plano ng Diyos, may mararanasan kang masama. Para bang hindi ka pinipigilan ng Diyos na gusto mong pumunta sa Baguio, gusto mong pumunta sa Maynila. Saan mo gustong pumunta? Nasa iyo yan. Pero kailangan mo maunawaan, dapat doon ka lang sa loob ng daan. Pag lumabas ka doon sa daan, o sinaklaw mo yung daan ng iba, ano mangyayari sa'yo? Ikaw ay maaksidente, ikaw ay masasaktan, ikaw ay makakasakit sa iba. Pwede kang pumunta sa Baguio, pero kung lumabas ka doon sa daan, ay mahuhulog ka sa bangin. Kailangan mo maunawaan yon. Habang pwede mong gawin yung iyong gusto, dapat tingnan mo din yung hindi ka nakakasakit sa iba at dapat ikaw ay naglalaro, ikaw ay nakapaloob. Dito sa mundo, may mga tuntunin, o may mga rules na nilagay ang Diyos dito sa mundo. Ang tawag natin dyan ay mga laws, no? Laws of gravity. Kahit na gusto mong lumipad, dahil hindi ka ibon, hindi ka makakalipad. Pero posible bang lumipad? Oo. Anong kailangan mo gawin? Sumakay ka ng eroplano. Yung iyong desisyon, dapat pag-isipan mo din ng mabuti. Kung posible ba? Kaya nga sabi ni San Francisco, first do what is necessary and then you will do what is impossible. Ano ba yung kailangan mo munang gawin? Yun muna, no? Doon ka muna manatili. Doon sa mga kailangan mong gawin ngayon sa iyong buhay. So napakarami, agad iniisip nila yung kanilang mga pangarap. Pero yung mga pinaka-basic pa lang, pinaka-simpleng bagay pa lang na dapat nilang gawin, hindi na nila magawa-gawa. Hindi mo pinapakain sarili mo, hindi mo pinapaliguan ang sarili mo. Paano ka magtatagumpay sa mas malalaking bagay kung doon pa lang doon sa kung ano yung nandyan ngayon sa harapan mo, hindi mo na magawa? Kaya nga, paano malalaman kung tama ang iyong ginagawa? Kung ano ba talaga ang plano ng Diyos sa buhay mo? Yan yung susunod na tanong. Ang plano ng Diyos sa buhay mo ay yung nandyan muna sa buhay mo. Nasa harap mo. Bago ka umalis, kung ano yung nandyan sa iyong tabi, yan muna ang pinapagawa ng Diyos sa iyo. Baka pagkalayo-layo ng iyong gustong puntahan, yung sagot pala nandyan na sa iyong tabi. Yung mga iba, gusto ko yumaman, ano kayang negosyo yung aking gagawin? Mag-umpisa ka dun sa alam mong gawin. Yan yung bakit pinapahirapan yung sarili? Merong binigay na galing, may binigay na grasya ng Diyos sa'yo.
diyan ka muna. At kung talagang nalilito ka, magdasal ka. God answers in silence, yes. You should be silent. You should first silent your mind. Kasi di ba palaging tumatakbo yung isip natin. Doon sa katahimikan, kailangan bigyan mo ng tuon at pansin. No? Ano ba yung binubulong ng Diyos sa'yo? Kung gusto mong mas malinaw, di magbasa ka ng Biblia. Kaya nga ang tawag natin sa Biblia ay salita ng Diyos. Tama ba na humingi ng sign? Hindi po masama na tayo humingi ng sign. Pero bago ka humingi ng sign, ang masama ay pansinin mo muna yung mga nangyayari ngayon sa buhay mo. San ka ba tinatawag ng Diyos sa buhay mo? Diyan muna sa nangyayari sa buhay mo. Baka may tinatakasan ka. Baka meron kang hindi matanggap. Bago ka maghanap ng sign sa Diyos, pansinin mo muna yung mga tao dyan sa buhay mo, yung trabaho mo, magbasa ka ng Biblia, magdasal ka, at pinakahuli, kung pagkatapos mo ng ginawa yon, you always move forward. Lumabas ka. Kasi yung mga iba, nagkukulong lang sa kwarto. Anong mangyayari sa kanilang buhay? Wala. You move forward and the way appears in front of you. Kung talagang nalilito ka, ngayon talaga ang buhay. You need some trial and error sometimes. Huwag kang matakot magkamali. Wala naman taong perpekto. No, lahat tayo mabibigo na mabibigo. Magkaiba ang pagkakamali sa pagkakasala. Alam naman natin yung kasalanan eh. Alam natin yung mga pinagbabawal ng Diyos. Hindi ibig sabihin ikaw ay nabigo. No, nag-try ka. Sige, try ka magnegosyo, nag-fail ka, nag-try ka ng mga ibang bansa, nag-fail ka, try ka na pakikipagtrabaho. Gawin mo ang lahat, pag-aralan mo, suriin mo, matuto ka, sa kalaunan, makikita mo din ang sagot. So, wag kang titigil. Hanggat hindi mo makita yung nakakapagpabuti ba sa iyong kaluluwa, yan ba ay nakakapagbigay sa iyo ng kapayapaan, ang tuwa? So, start there. Hari nawa, dun sa iyong pagdarasal ay magabayan ka. When you pray like this, you say, Lord, talk to me. Kamukha po nung dasal ni Propeta Samuel nung bata siya. No? Speak, Lord, your servant is listening. Malalaman mo rin naman pag may ginagawa ka na hindi yan galing sa Diyos, pag talagang napakaraming mga pagsubok. Kasi kung galing yan sa Diyos, oo, merong pagsubok. Pero tutulungan ka niya Pero kung talagang puro na lang hirap, puro na lang pagsubok, merong mensahe ang Diyos sa iyo yan. Ang kasabihan our joys are the whispers of God and our pains are God's shouts. Pag ikaw ay nasasaktan, sinisigawan ka na ng Diyos pero ayaw makinig, ayaw mong tumigil. Tama bang humingi ng sign? Hindi. Pero marami ng sign na binigay ang Diyos sa iyo. Baka matigas lang ang ulo mo, ayaw mong tanggapin. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.